As in, continuous talaga yung purging, guys. Every time that I use the product, may lalabas at may lalabas na ano. So, ito na ngayon, guys. Ito na yung sahod. Tapos, andito na lang yung pera mo. Parang malapit na mawala. Konting-konti na lang, walang-wala na. Kung madedelay yung sahod, was na. Hey guys! Welcome back to another vlog. And today is a busy day. Actually, kakatapos ko nang nag-edit and naligo na lang ako. Night shift pa naman ako. So, ang mangyayari, mag-run tayo ng mga errands ngayon. I will go to Luwel ko, magbabayad ako ng kuryente, and then pupunta akong Puzurubyo, mag-konting grocery lang, kasi wala pang sahod. Sa mga susunod na araw pa ang sahod. So, mamamalengke at konting grocery, tapos magbabayad ng iba pang bills. So, yun ang ganap ngayon, guys. Update ngayon sa aking skin, guys. In-stop ko na po yung aking ginagamit na skincare. Talagang hindi talaga siguro siya para sa akin. I already told the PR manager ng company na nire-review ko nga yung product na ganun nga. Hindi talaga siya nag-work sa akin kasi as in continuous talaga yung purging, guys. Every time that I use the product, may lalabas at may lalabas na ano. So, ito na ngayon, guys. So, may message naman na ako na company na gusto kong i-try yung product nila kasi yun yung nire-recommend ng ka-work ko. So, para maganda naman yung mga review nila sa kanila. So, I will try that para kahit pa paano bumalik man lang sa dati yung skin condition ko kasi wala talaga sobra talaga yung ginawa. Ayan. So, ilang nights na akong night shift. Ayan. So, eto hindi siya pimple, guys. Di ko alam ba't ang kate. Makati siya. Tapos, eto, yung mga active na pimple ko na lang is this one. Ito, may patubo. 2 and 3. Ayan. So, the other things here, mga dark spots na yan, pigmentation from the previous pimples that I had before. So, yun, guys, hindi ko na siya gagawa ng review. Nakita nyo naman kung anong nangyari. So, alam nyo na kung ano yung binabanggit ko na product. If you usually watch my vlogs, alam nyo na kasi madami kong unboxing. May mga pinapakita ko sila sa inyo. So, I will stop using that one now. Time check, guys. It's already 3 PM na ata. Magti-3 na or 2. And kailangan ko nang umalis kasi umuulan pa, guys. Sobrang hassle talaga pag walang sasakyan pag ganitong umuulan. But I need to go na ako kasi ngayon lang yung time ko para lumabas. And magbayad ng mga bills natin. At wala na rin kaming pagkain dito sa bahay. So, let's go. Pagdating ko na lang yung vlog ko, guys. Kasi ayokong dalhin tong camera ko at nang baka mabasa pa. Sayang naman, mga beshi. Hey, guys. I am back from Puzurubyo. And, yun, umuulan pa rin. Hanggang ngayon. And pumunta akong Luwel ko, guys. Sobrang haba ng pila kasi may due date na pala bukas. Sa amin kasi yung due date namin is tomorrow pa. Tapos yung mga iba, yung may due date na ngayon. Ganon, iba-iba kasi yung due date. So, sobrang dami. Kahit yung satellite branch na nila dito, yung pinuntahan ko, same pa rin pala. Sobrang dami din pala. Ang haba nga ng pila. Sabi ko, masasayang yung oras ko talaga sa Luwel ko. So, tinanong ko kung gumagana pa yung payment nila sa 7-Eleven. Yun nga daw, pag gusto mo daw magbayad sa 7-Eleven, dapat hindi pa due date. Kunyari, bukas pa yung due date ko. Pwede ko pang bayaran siya ngayon. So, pumunta na ako ng 7-Eleven. So, 2 bill yung binayaran ko doon kasi 2 tong bahay. Yung bahay namin, tsaka yung sa boarding house. Ay, nakita ko lang, guys, nung nasa Save More na ako, na yung isang binayaran ko, dapat ang pangalan is Elicio. Yung na-type ko is Celicio. So, tingnan natin kung anong gagawin doon ng Luwel ko. Sana, pag binigyan kami ng notice, papakita ko na lang na nabayaran ko naman. Kasi yung account number naman is same naman. So, ganun na lang ang mangyayari. My gosh, nakakaloka. Siguro naman i-consider nila yun. Pero kung hindi, di magbayad ulit tayo. 200 plus. 220 kasi yung bill nila sa my boarding house. Buti na lang, guys, nag-shoes ako. Ito yung ginamit ko na shoes. Ito yung bigay ni mama ko. Actually, pinang-duty ko to eh. Yan. Hindi nababasa yung dito niya kahit natatalsik-talsikan na siya. Para siyang waterproof ba? Parang ganun. Hindi siya yung nababasa. So, maganda pala siya para sa tag-ulan. Yan. So, papakita ko sa inyo, guys, yung nag-grocery ko from Save More. And may binili akong something lang sa palengke. So, simulan natin, guys, yung galing sa palengke. Dahil nasanay na nga ako sa Rosario na kailangan talaga may ganito. Ayan, dinala ko kahit sa Puzurubyo ako bumili. Kasi, mas din na meron akong lalagayan. So, bumili ako ng, huwag kang mababasag.
Ito guys, egg na yung tigsi 6 pesos. Tapos, bumili na ako ng 10 pieces. Ayan, wala namang may crack. Oh, thank you, Lord. Ayan, kasi last time, nagka-crack na. And then, bumili ako ng 1 kilo na hotdog na yung bingo na jumbo. Alam nyo ba guys, yung bingo? Ayaw ng mga kapatid ko kasi lasang flour daw, ganyan. Ako, gustong-gusto ko naman. Kaya yun, favorite. Pati si Mac nagustuhan na rin niya kasi yan nga yung gustong-gusto ko na hotdog. Ayoko yung maarte na mga hotdog, yung may cheese, mga gan. Yung lasang flour, gusto ko yun. Kahit sa mga bread, gusto ko yung mga flaky na bread, mga hopya, ganyan. And then, bumili ako ng 1/2 kilo guys na talong. Ito na lang yung pinili ko na sizes kasi meron sila yung mga sobrang lalaki na sizes. Sabi ko, ay ayoko yung ganyan, sobrang laki yung parang ganito na yung size. Sabi ko, hindi siya magkakasya sa lagay ng gulay. And then, nagka-crave ako ng ganito guys. Sobrang tagal na nung last na kumain ako. Bumili ako ng smoked fish. Ayan, so perfect for the tag-ulan. Ayan. Kumakain ba ka ng ganito? Ayan. So, sinangag, tas ganyan, tapos, egg. Wow, sunny side up na egg. Breakfast na dinner. Ayan. So, yun yung kakainin namin mamaya. Gusto ko sana tinola, kasi nanonood ako ng vlog ni Rich. Tapos, nagtitinola sila kasi nga tag-ulan. Sabi ko, punta nga ako sa Robby, bibili ako ng pang tinola. Pero, ayan, nakita ko yan. Yan na yung pang dinner namin. Para hindi siya masira. At least yung chicken pwede pang i-freeze. Let's go naman sa aking na-grocery sa Save More guys. Ito siya. May eco bag din. Ito yung eco bag na binili ni Jonah nung weekend. From Save More din naman. So, this is worth 600 plus. Ayan. So, nung nagko-compute ako parang 500 plus lang. Tapos ito na 600 plus na pala. Ano bang nandito? Kasi sabi ko dapat 1,000 and below lang yung mabili ko. So far, ito lang naman yung kailangan kasi namin. So, ito yung aking mga kinuha lang. Dahil po, mga kaibigan, PETSA de Peligro na po. PETSA de Peligro Grocery Haul. Yung ibig sabihin, sa mga bata dyan na hindi pa nag-work, yung PETSA de Peligro, yung tipong, na lang. Ito na yung sahod. Tapos, andito na lang yung pera mo. Parang malapit na mawala. Kunting-kunti na lang, walang-wala na. Kung madedelay yung sahod, was na. Ayan. So, meron tayong sabon dito. Bumili ako ng Ariel. Ariel, guys. Alam niyo naman ako, Ariel yung gamit ko para sa mga white uniforms ko. Pinangbababad ko kasi yan. Especially, kapag may mga blood stains. Tapos, bumili din ako ng Zone Rocks para kapag just in case na hindi siya natanggal talaga nung Ariel. Pero most of the time, natatanggal niya. At least may pang spot treatment ako, kumbaga. Or, ginagamit din namin tong pang mop. Nilalagay namin sa tubig para sa pang mop. And then, dahil paubos na rin yung aming dishwashing liquid, bumili na ako ng SM bonus, guys, na dishwashing liquid. Ito kasi, kaya yung maliit lang binili ko. May binibili kasi kami sa Rosario, sa grocery doon, na yung 1 liter parang 30 plus or 40 plus lang siya eh. Ito 190 ml lang siya, 22 pesos na. Mas mura yun. And then I got bread. Ito kasi kung minsan din na kami kayo nagluluto, lalo na si Len, pag syempre estudyante, madalian, ayan. New bake ulit, favorite. Kasi malambot siya, parang yung gardenia din. Actually, this is by gardenia. Kaya malambot din siya. Pero mas malambot kasi yung gardenia, guys. Tsaka ito, kapag nahanginan na siya, hindi na siya ganun kalambot, parang nagiging rough yung texture niya. So, be sure na isil nyo siya lagi para always fresh yung ating bread. And then, I got here Skyflakes kasi mag-duty ako tonight. Gusto ko na may pang coffee lang ako kapag mag-duty. And then, chippy ng mild and tasty. Ito siya, guys. Para sa mga panahon lang na nag-crave ako. Tapos, ito yung kinuha ko kasi with less salt daw siya. Pero, kahit naman less salt, chichirya pa din yan. And then, I got here, at least ito kasi pwede siyang i-stack. Hindi siya masisira kahit nabuksan mo na. Ito, this is the onion and garlic na crackers. Yung ipiprito mo lang siya, tapos pwede mo na siyang, parang fish cracker ba ang datingan. So, pwede siyang kainin namin, merienda, kapag nandito kami sa bahay, or kapag may dumarating na bisita, yung mga friends, ganyan. And then, I got here ang favorite. Ito guys, this is the master na diba lagi akong bumibili ng
'Di ba lagi akong bumibili ng ng fried sardines na Spanish style. Ito pala mas mura lang naman siya ng 1 peso compared sa 555. 30 pesos kasi yung 555, tas ito 29. Pero kapag sa CSI bibili, same lang sila ng price. So bumili din ako guys ng CDO na chicken longganisa. Ayan, so para may pang breakfast kami, tsaka may kasi kami dyan, kalabasa. May pinatikim sa akin ni Lenden na bigay daw ng friend niya. Yung kalabasa na ginawa nilang patty, tas nilagyan nila ng ganito, ng, ano man tawag na dito? Longganisa. Ayan, so ito siya, yung chicken lang yung binili ko kasi we don't eat pork. Ang tagal kong naghanap ng chicken or beef na walang pork. So ayan, CDO, wala pala siyang pork. And then, bumili ako ng chicken na 1 kilo mahigit. This one is 221 pesos, 0.68. Ilang kilo ba to? Oh, ilang kilo to? Net weight. 1.5 kilos. Ang per kilo kasi nito guys is 135. Kaya gusto ko sa Save More bumibili kasi yung chicken nila na yung value. 135 pesos lang kasi yun guys. Kapag sa palengke, 160 pesos ang chicken. So, kapag chicken, mas gusto ko naman talaga sa Save More na lang bibili. Diba? Tipid tips! Ang madam, akala nyo kasi sa palengke, lahat mas mura. Hindi. May chicken na mas mura sa Save More. Tas fresh pa kasi lagi siyang nandun sa may ice na table. Ganyan. Tapos, dahil nga, hindi ko nakita, may sira. But anyway, okay lang naman to. Bumili ako ng sayote, guys, para sa bukas na lang namin lulutuin na tinola. Ayan. So, ito, 11 pesos lang. Gusto ko ng may tinola. Tapos, kukuha na lang kami ng additional na malunggay. Kasi gusto ko rin ng may malunggay. Yung tinola. Actually, madami kaming malunggay sa likod ng bahay. Meron kaming 1, 2, 3. 3 na big trees ng malunggay. Yun, guys. Isa pa palang ginawa ko sa Pozorobyo, guys, is nagpatahi ako ng mga slippers ko. Ito siya. Ayan. Ito kasi yung mga favorite ko na slippers. Ito yung parang furry-furry. Gustong-gusto ko kasi ito kasi parang uncomfortable ng paa ko dito. So, pinatahi ko lang dito sa side niya, guys. Kasi natatanggal siya. Parang naka-rugby lang kasi ito from SM yan. So, comfortable siya isuot sa akin. Tapos, ito pa. Ito, ang tagal na nito. Last year pa to na slipper ko. Alam nyo ba, binili pa namin to sa sa Iloilo. Kasi wala akong dalang slipper. Tapos, nang pumunta kami dun sa parang mall. Parang ganun, supermarket nila. Nakakita kami ni Estong na ganito. So, bumili kami ng tig-isa kaming slippers. Yun. Napatahi na rin niya yung sa kanya. Kasi guys, papunta kaming airport. Suot-suot ko to. Natanggal ba naman? Kaya buti na lang nasa backpack ko lang yung shoes ko. Kaya nag-shoes na ako habang naglalakad kami. Nakakahiya. Tapos, ito yung gustong-gusto ko. Wala na kasi akong mahanap, guys, na ganitong slipper. Yung ganito siya kakapal. Kung mapapansin nyo, gusto ko ng makakapal. Parang to. Malapad, I mean. Yan, ganyan. Yung may mga nabibili kasi dito, yung ganyan na lang. Kaya yung pa-X, ayoko. Gusto ko yung ganito kalapad. So, pinatahi ko lang para may gamitin lang ako na dito lang sa kapag namalengke, ganun. Chill lang. Pag mga chill-chill. Pinatahi ko na sila. Alam niyo ba yung pinagpatahian ko, guys? Doon lang sa palengke, nagtanong-tanong pa ako dun sa mga tindera kung saan yung nagtatahi. Kasi nga sabi nung best friend ko, sa Pozorobyo lang daw siya nagpatahi. Tapos tinanong ko kung magkano kay kuya. Tapos tinignan niya, ano bang part dito yung ipapatay mo? Sige, mga na lang. 120, sabi niya ganun. Tapos sabi ko, siguro sinabi ni kuya ng 120 para kapag tumawal ako hanggang 100 na lang. Kasi nga sabi ng mga friends ko, 30 to 40 pesos lang naman daw. Tapos yun sabi kong ganyan, okay po kuya, ganun na lang ako. Kasi parang nag-hit na naman sa utak ko na kung ipapatahi ko nga to sa Mr. Quickie, 50 pesos ang isa, di 150. Ba't ko patatawaran yung nandun lang na nakaupo lang, di ba? Na parang maliit lang na tao na yung hindi namang bonggang business. So, sige na, ibigyan na natin ng 120 kahit wala nang pasahod si madam. Kasi nakakaawa din naman. Parang mali mo kung ako lang pala yung customer niya that day, di ba? Di natin alam.
Hey guys, so nakalimutan ko palang i-close tong vlog na to. And I'm currently preparing na for my duty. Night shift ako ngayon, hence the pimples coming out. So pupunta ako ng duty na skincare lang yung ilalagay natin sa skin. No makeup, no anything, no powder, no kilay at all. Dahil ang mga pasyente ko ngayon, mga bata. And matutulog lang din. Yung mga watcher nila, mga ngarag lang din. Matutulog yung mga nat. Hopefully, makatulog din tayo. Makaidlip, ganun. So, yun guys. Thank you so much guys for watching. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is JoyOfMia. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe. And I'll talk to you guys on my next one. Bye! Mwah.